Good day, kids! Tayo ay nasa week 2 na ng ating quarter 1. Our topic for this week is about Venn diagram. I already introduced with you last week the Venn diagram. Natatandaan niyo pa ba ito? Magaling! Again, our topic is all about Venn diagram and we are going to focus on the following goals. Number 1, uses Venn diagrams to represent sets, subsets, and the set operations. And number 2, solves problems involving sets. Let's have a short review about the learning that you have gained last week. Give the elements of the set below. A is the set of factors of 12. B is the set of prime numbers less than 15. And C is the set of even numbers of less than 15. Ano-ano kaya ang mga elements para sa set A, set B, at set C? I will give you 1 minute to think of the elements of the given set. Ready? Timer starts now. Okay, time's up. Ano ba ang element ng set A? Mahusay. Ang elements ng set A ay 1, 2, 3, 4, 6, and 12. These are the elements for the set of factors of 12. What are the elements of set B? Tandaan na ang prime number ay ang mga number na 1 at ang sarili lang nito ang factor. Can you give the elements? Very good. The elements of B are 1, 2, 3, 5, 7, 11, and 13. These are the prime numbers less than 15. Ano naman ang elements ng set C? Magaling! Ang mga elements ng set C ay 2, 4, 6, 8, 10, 12, and 14. These are the even numbers of less than 15. Gamit ang mga elements ng set A, set B, at set C, subukan natin itong ilagay sa ating Venn diagram. Dahil tatlo ang ating sets, tatlo din ang circle na ating gagamitin. Pansinin ninyo ang mga elements. May mga pagkakapareho ba ang mga ito? Tama! At dahil may pagkakapareho ang mga elements ng ating mga sets, ito ang Venn diagram na gagamitin natin. Mayroon bang pagkakapareho ang sets A, B, at C? Ano kaya ito? Magaling! Ito ay ang 2. At dahil ito ang element na pareho ang sets A, B, at C, ilalagay natin ito sa overlapping part nilang tatlo. At ito ay ang nasa pinakagitnang parte ng ating diagram. Ito ay ang intersection of set A, B, and C. Ngayon, tingnan naman natin kung may pagkakapareho ba ang sets A at B. Ano ang mga ito? Tama! Ito ay ang 1 at 3. Dahil ang sets A at B lang ang magkapareho sa element na ito,
Ilalagay natin ito sa parte na ang set A at set B ay nagtama. At dito ito sa parte na ito. Ito ay ang intersection of set A and B. Mayroon bang pagkakaparehas ang set A at set C? Ano ang mga ito? Mahusay. Ito ay ang mga numbers 4, 6, at 12. Ilalagay natin ito sa parte na ang set A at set C ay nagtama. Tingnan maigi ito sa diagram. Ito ay ang intersection of set A and C. Now, do sets B and C have elements in common? Very good. Sets B and C have no elements in common. Wala itong magkaparehas na element, kaya wala tayong ilalagay sa parte na ito ng ating diagram. Tingnan muli ninyo ang diagram. Ang elements ng set A ay 1, 2, 3, 4, 6, at 12. Lahat ng mga ito ay nailagay na natin sa diagram. Kung mapapansin ninyo, ang mga elements na ito ay may kapareho sa ibang sets, kaya ang mga ito ay nakalagay sa mga overlapping parts ng ating diagram. Let's have set B. The elements of set B are 1, 2, 3, 5, 7, 11, and 13. 1, 2, and 3 are the elements of B that are common in other sets. Ito ang dahilan kung bakit ito nakalagay sa mga overlapping parts ng diagram. Ano-ano ang mga elements ng set B na hindi pa natin nailalagay sa diagram? Magaling! Ito ay ang elements na 5, 7, 11, at 13. Saan kaya natin ito dapat ilagay? Tama! Dito sa parting ito natin dapat ilagay ang elements 5, 7, 11, at 13. Ito ang mga elements ng set B na walang kapareha, kaya sa parte lang ng B na walang ka-overlap ito dapat ilagay. Pag-usapan naman natin ang set C. Ang elements ng set C ay 2, 4, 6, 8, 10, 12, at 14. Ang elements 2, 4, 6, at 12 ay may kapareha sa ibang sets, kaya naman ang mga ito ay nasa overlapping part ng ating diagram. Ano-ano naman ang mga elements ng set C na wala pa sa ating diagram? Mahusay. Ito ay ang mga numbers 8, 10, at 14. At dahil ito ay walang kaparehang elements, dito sa parte na ito natin ilalagay ang mga elements na ito. Venn diagram. Please read the meaning, kids. It is a diagram that uses circles to represent sets. The relation between the set is indicated by the arrangement of circles. The Venn diagram is a way of representing sets visually and is named after its inventor, British mathematician John Venn. Muli, napag-aralan natin last week na ang diagram na ito ay gumagamit ng circles, maging ng rectangle, para mag-represent ng ating sets. Ito rin ay nagpapakita ng mga relasyon ng sets o ng ating mga set operations. Ito ay ginawa ng British mathematician na si John Venn at isinunod ito sa apelyido niya bilang pagkilala sa kanyang gawa, kaya ito ay tinawag na Venn diagram. Let's try this. U, or the universal set, is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Set A is equal to 2, 4, 6, 8, and 10. Set B is equal to 5, 6, 7, 8, and 9. Sa ating example, mayroon tayong universal set at ang sets A at B ay subset nito. Ano nga ulit ang subset? Tama! Ang subset ay ang mga sets na ang elements ay member din ng iba pang set. Ano-ano kayang mga hugis ang gagamitin natin sa mga sets na ito? Magaling! Tayo ay gagamit ng rectangle para sa ating universal set at dalawang bilog para ipakita ang sets A at B. Take a look at sets A and B. Do these sets have elements in common? Right.
Since set A and set B have elements in common, this will be the arrangement of our Venn diagram. It has overlapping portion for us to show elements in common. Ang mga circles ay may nagtamang bahagi upang maipakita natin na may magkaparehong element ang ating sets A at B. Ano kaya ang mga elements na magkapareho ang sets A at B? Tama, ito ay ang elements 6 at 8. Elements 6 and 8 is the intersection of A and B. Ilalagay natin ito sa overlapping part ng ating diagram. Bukod sa elements na 6 at 8 na mayroon si set A, ano pang elements ang kabilang sa set A na dapat nating ilagay? Magaling! Ito ay ang mga elements 2, 4, at 10. Ilalagay naman natin ito sa parte na nagpapakita na ang set A lamang ang mayroon nito. At ito ay dito sa bahaging ito ng diagram. Aside from the elements 6 and 8, what are the other elements are part of set B? Very good. We have elements 5, 7, at 9. We are going to place it here to show that elements 5, 7, and 9 are elements of set B only. Inilagay natin ang elements 5, 7, at 9 sa bahaging ito upang ipakita na ito ay elements lamang na si set B ang mayroon, na hindi kabilang sa set A. Muli, ang mga elements ng set A ay 2, 4, 6, 8, at 10. At ang elements ng set B ay 5, 6, 7, 8, at 9. Inilagay natin sa gitna o sa overlapping part ng diagram ang elements 6 at 8 dahil ito ang mga elements na parehong mayroon sa ating set A at set B. O ito ang mga elements in common o ang intersection of set A and B. Ang elements 2, 4, at 10 naman ay inilagay natin sa bahaging ito kung saan ipinakikita na ang set A lamang ang mayroon nito. At ang elements 5, 7, at 9 ay inilagay natin sa bahaging ito kung saan ipinakikita na ang set B lamang ang mayroon nito. Balikan natin ang universal set. Muli, ito ay may elements mula 1 hanggang 10. Ang mga elements na 2, 4, 6, 7, 8, 9, and 10 ay ang union of set A and B. O ito ang mga elements na kapag pinagsama ay mayroon ng ating set A at set B na bahagi rin ng ating universal set. Tandaan na ang set A at set B ay subset ng ating universal set dahil ang mga elements ng dalawang set na ito ay matatagpuan din sa elements ng universal set. May napansin ba kayo sa mga elements? Mahusay! Hindi pa natin na ilalagay ang elements 1 at 3. Sa palagay ninyo, saan natin ito dapat ilagay? Tama! Dahil hindi naman bahagi ng mga sets A at B ang element 1 at 3, hindi natin ito ilalagay sa ating mga bilog. Ito ay ilalagay natin sa labas ng mga bilog, ngunit nakapaloob sa ating parihaba dahil ito ay element ng ating universal set. Maaari ninyong ilagay ito sa kahit saang bahagi ng ating parihaba, ngunit hindi sa loob ng mga bilog. At maaaring dito natin ito ilagay. Tingnan nga natin kung kumpleto na ang ating universal set. Universal set is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Now, let's have this. We have sets A, B, and C. How many circles do we need for our Venn diagram? Right, since we have 3 sets here, we need to have 3 circles for our diagram. Now, do the sets A, B, and C have elements in common? You're right again. Because they have elements in common, we need to show the circles like this
for us to represent the intersection of A, B, and C. Ganito dapat ang itsura ng ating Venn diagram upang maipakita natin ang intersection of sets A, B, and C. Ano ang intersection ni A, B, at C? Magaling! Ito ay ang number 9. At dahil ito ay common o makikita sa tatlong sets natin, ito ay ilalagay natin sa bahagi o parte ng ating Venn diagram na nagtama ang tatlong circles. At ito ay ang pinakagitnang bahagi. Ilagay natin ang 9 dito. Kindly examine the elements of set A and set B. Do these sets have intersection or elements in common? Right. These sets have no elements in common, or sets A and B have no intersecting elements. Dahil wala itong magkaparehong elements, wala tayong ilalagay sa bahagi kung saan na dapat magtatama ang sets A at B. Tandaan, wala tayong ilalagay kung wala namang intersection ang ating mga sets. Ngayon, ano naman ang intersection ng ating sets A at C? Mayroon ba? Tama! Ito ay ang 8. Ilalagay natin ang intersection na ito sa parte kung saan ang set A at C lamang ang nagtama o nag-overlap. At ito ay dito sa bahaging ito. How about set B and set C? Do these sets have elements in common? Very good. These sets have elements in common, and this element is 7. Ang intersection of set B and C o ang mga elements na ang mga ito ay magkapareho ay ang element na 7. Ilalagay natin ito kung saan si set B at C lamang ang nagtama o nag-overlap. At ito ay dito sa parting ito. Now let's check if all the elements in the given sets are placed in our diagram. Let's begin with set A. Are all elements of set A already visible in the diagram? Right. There are elements of set A that are still not placed, and these are 2, 5, and 6. Ang elements na 2, 5, at 6 ay walang kapareho sa ibang sets, kaya ilalagay natin ito sa bahagi na hindi nag-overlap sa ibang circles. At dito iyon sa bahaging ito. Tingnang maigi. How about set B? Do all the elements of set B are in the circle? Correct. Not all the elements are placed. What are the other elements are not yet placed inside? Very good. These are 1 and 3. Ang mga elements na ito ay walang kapareho, kaya sa bahagi ng B na hindi naka-overlap natin ito ilalagay. Ngayon naman, tingnan ninyo ang elements ng set C. Lahat ba ng mga ito ay nakalagay na sa ating bilog? Mahusay. Hindi pa lahat ng elements ng set C ay nasa bilog. Ano-ano mga elements na hindi pa nakalagay? Magaling! Ito ay ang elements 4 at 10. Dahil ang mga elements na ito ay walang kapareho, ilalagay din natin ito sa bahagi ng set C na hindi nag-overlap. This is our Venn diagram for the example given. Huwag kalimutan kung paano natin inilagay ang mga elements nito. Tandaan na importante na alam natin ang set operation na naging aralin natin noong nakaraang linggo. Halimbawa, kung may intersection ba ang mga sets o kung ito ba ay subset ng iba pang mga sets upang makagawa tayo ng tamang Venn diagram. Let's try to answer the other examples. Take a look at this. Let's identify first the given sets. What are the elements of U or the universal set? Very good. Universal set is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. How about set A? What are the elements of set A?
It says that these are all the odd numbers in the set or the universal set given. Right. The elements of set A are 1, 3, 5, 7, and 9. Ano naman ang elements ng set B? Ito naman ang mga even numbers ng ating universal set. Magaling! Set B is equal to 2, 4, 6, 8, and 10. Ano-ano ang mga shapes o hugis ang kailangan nating gamitin dito? Mahusay! Kailangan natin ang parihaba o rectangle para sa universal set at ng dalawang bilog o circles para sa ating set A at set B. Araling maigi ang nasa set A at set B. Mayroon ba itong intersection o magkaparehong elements? Tama! Wala itong magkaparehong elements, kaya ang ating Venn diagram ay magiging ganito ang pagkakagawa. Bakit kaya magkalayo ang mga bilog natin? Magaling! Magkalayo ang mga ito dahil wala namang nagtama o magkatulad na elements ang set A at set B. Dahil wala naman tayong magkatulad na elements, ilagay na natin ang mga elements sa loob ng kanya-kanya nitong bilog. Ito ang elements ng set A. At ito naman ang elements ng set B. Ang mga elements ng set A at set B ay makikitang lahat sa ating universal set, kaya ang mga ito ay nasa loob ng ating parihaba o rectangle. Tingnan nga natin kung nailagay na natin lahat ng mga elements ng ating universal set. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Tandaan, dahil ang mga elements ng set A at set B ay makikita sa universal set, ang mga ito ay subset din ng ating universal set. Subukan naman natin ang mga ito. Basahin nyo nga, kids. Ano ang elements ng set A? Tama! Ang elements ng set A ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. How about the elements of set B? Very good! The elements of set B are 1, 3, 5, 7, and 9. Ano naman ang hugis na kailangan natin dito sa example na ito? Magaling! Kailangan natin ng dalawang bilog. Pansinin ang elements ng set A at set B. Ano ang napansin ninyo? Mahusay! Ang lahat ng elements ng set B ay matatagpuan din sa set A. Sa madaling sabi, ang set B ay subset ni set A. Dahil subset ng set A ang set B, ganito ang ating magiging Venn diagram. Tingnang maigi. Ilalagay natin ang set B sa gitnang bahagi dahil ang lahat ng mga elements nito ay makikita rin naman sa set A. Ilagay natin ang mga elements. Ang mga elements na 1, 3, 5, 7 at 9 na nasa loob ng set B ay nasa loob din naman ng ating set A. Tingnang maigi ang diagram. Ito ang set B na nasa loob ng ating set A. Dahil nailagay na natin ang mga elements na ito sa gitnang bahagi, saan kaya natin ilalagay ang mga natira pang elements na 2, 4, 6, 8, at 10? Magaling! Ito ay ilalagay natin sa loob ng bilog ng set A, ngunit hindi sa set B. Tingnan kung saan ko ilalagay ang mga ito. Muli, ang lahat ng ito ay ang elements ni set B. At ang lahat ng ito ay ang elements ng set A. What are the different Venn diagram discussed? Ano-ano nga ang mga Venn diagram na ating napag-aralan? Tama! Napag-aralan natin ang 2 overlapping circles, 3 overlapping circles,
ang two circle o bilog na magkahiwalay at ang bilog na nasa loob din ng bilog. Now let's proceed with problem solving involving sets. Kids, please read. 60 students of grade 7 charity were asked if they have pet animals at home. 40 of the students have dogs and 35 have cats. Letter A. How many students have dogs only? Letter B. How many students own cats only? Letter C. How many students have both pet animals? Let's use this diagram for us to answer the questions given. Solution. S sub 1 is a set of students with dogs only. S sub 2 is the set of students with both pets. And S sub 3 is the set of students with cats only. Now let's find the elements of S sub 3. In our example, N represents number. The number of S sub 1 plus the number of S sub 2 plus the number of S sub 3 is equal to 60. 60 is the total students. The total of the number of S sub 1 and S sub 2 is equal to 40. These are the students with dogs. For us to find students with cats only, or the S sub 3, we need to subtract 40 from 60. We have S sub 3 is equal to 60 minus 40 is equal to 20. Ilagay na natin ang 20 sa ating S sub 3 o sa bahagi na pusa lang ang kanilang alaga. Alamin naman natin ang element ng S sub 1. Muli, ang kabuuan ng S sub 1, S sub 2 at S sub 3 ay equal sa 60 total students. Para makuha natin ang students with cat, kailangan nating pagsamahin ang total ng S sub 2 at S sub 3 at ito ay 35. 60 minus 35 ang gagamitin natin para mahanap natin ang students with dogs only. And our solution is S sub 1 is equal to 60 minus 35 is equal to 25. Ilagay na natin ang 25 sa ating S sub 1 o sa bahagi na aso lang ang kanilang alaga. At ang panghuli, alamin naman natin ang element ng S sub 2. Huwag kalimutan na ang kabuang bilang ng S sub 1, S sub 2 at S sub 3 ay 60 students. Gagamitin na natin ang ating mga nakuhang bilang kanina na 25 at 20 para makuha natin ang ating S sub 2. 25 or the value of S sub 1 plus the number of S sub 2 plus 20 or the number of S sub 3 is equal to 60. This will be the solution to find students with both pets. Now, let's add 25 and 20 and then let's subtract it to 60. And this will become 60 minus 25 plus 20 is equal to 60 minus 45. 45 is the combination of 25 and 20. Now let's subtract. 60 minus 45 is equal to 15. And 15 is the S sub 2 or the students with both pets. Ilagay na natin ang 15 sa ating S2 o sa bahaging pareho ang aso at pusa ang kanilang alaga. I-check natin kung tama ang ating sagot. Basahin natin muli ang problem. 60 students of grade 7 charity were asked if they have pet animals at home. 40 of the students have dogs and 35 have cats. 25 plus 15 is equal to 40. And these are the students that have dogs. 20 plus 15 is equal to 35. And these are the students with cats. 25 plus 15 plus 10 is equal to 60.
and 60 is the total of all the students. Napakahusay ninyong makasunod, kids! At upang mas mahasa pa ang inyong kakayahan sa problem solving, sagutan ninyo ito sa loob ng 3 minuto. Basahin muna natin ang tanong at ipaliwanag ang nilalaman nito. 8 girls decided to go to Trece Martires to shop for shoes. 4 of them wants to shop at Walter Mart, 3 of them wants to shop at SM, and 2 of them wants to shop at SM and Walter Mart. A. How many girls wants to shop at Walter Mart only? Letter B. How many girls wants to shop at SM only? And letter C. How many girls wants to shop at different stores? Mula sa ating tanong, sa palagay ninyo, ano ang mga hugis ang kailangan nating gamitin para sa problem na ito? Tama! Kailangan natin ng 2 circles para sa Walter Mart at SM at rectangle para sa ating universal set. Dito natin ilalagay ang bilang ng mga babae na sa ibang tindahan gustong mamili. Makikita rin natin na may 2 babae na parehong gustong mamili sa SM at Walter Mart. Kaya ang ating Venn diagram ay may 2 overlapping circle. Ilalagay natin ang value na 2 sa gitna upang ipakita na may pagkakapareho ang Walter Mart at SM. Naibigay ko na ang ibang detalye para sa ating problem. Handa na ba kayong ituloy ang pagsasagot? Mahusay! Your 3 minutes starts now! Okay kids, ubos na ang ating oras. Kaya sagutan na natin ito.
Tingnan maigi ang ating diagram. Tulad ng sabi ko kanina, may dalawang babae na gustong mamili sa SM at Walter Mart. Kailangan natin itong ilagay sa gitna upang maipakita ang intersection ng SM at Walter Mart. Tandaan na dapat 8 babae ang magiging total ng ating sagot sa loob ng ating diagram. Ang sabi sa ating problem, may kabuuang 4 na babae ang namili sa Walter Mart. May value of 2 na tayo sa ating overlapping portion. At upang makuha natin ang 4 para sa Walter Mart, anong numero ang dapat nating i-add sa 2 na nasa gitna na magiging total o ang sagot ay 4? Tama! Ito ay 2. Ilalagay natin ito sa bahagi na hindi naka-overlap. Ito ang bilang ng babae na sa Walter Mart lang gustong mamili. Tingnan ang kabuuan ng set ng Walter Mart. 2 plus 2 is equal to 4. Tandaan, dahil problem solving ito, maaari nating ulitin ang number dahil value naman ang ating hinahanap. Ngayon naman, alamin natin ang value ng sa SM lamang gustong bumili. Ang sabi sa ating problem, may kabuuan na 3 babae ang gustong mamili sa SM. May value of 2 na tayo sa gitna. Kaya ano bang value ang dapat idagdag natin sa 2 para magkaroon tayo ng sagot na 3? Mahusay! Ito ay 1. Isa lang sa mga babae ang gustong mamili sa SM. Ilagay na natin ito sa bahagi na hindi naka-overlap. Tingnan ang kabuuan ng set ng SM. 2 plus 1 is equal to 3. Sagutin naman natin ang tanong na, ilang babae ang gustong mamili sa ibang tindahan? Paano natin makukuha ang sagot nito? Tandaan na mayroon tayong 8 babae na gustong mamili. At ang kabuuan ng nasa Walter Mart at SM kapag ang mga ito ay pinagsama ay 5. Dahil mayroon tayong 8 babae bilang kabuuan at 5 mula sa SM at Walter, ano kaya ang bilang na dapat nating idagdag sa 5 upang makabuo ng bilang na 8? Ito ang bilang ng mga babae na gustong bumili ng sapatos mula sa ibang tindahan. Alam na ba ninyo ang sagot? Magaling! Ito ay 3. 5 plus 3 is equal to 8. May 3 babae na gusto ng sapatos mula sa ibang tindahan. At ilalagay natin ito sa ating rectangle bilang bahagi ng ating universal set. Dapat ito ay nasa labas ng bilog ng Walter Mart at SM dahil ito ang bilang ng mga babae na hindi namili sa tindahan na nasa bilog. Mukhang marami kayong natutunan ngayong linggo. Para sa mga nahihirapan pa, maaari ninyong ulitin ang video na ito para mas maunawaan ang ating aralin. At bilang inyong gawaing bahay, sagutan ninyo ito sa inyong mga papel. Ito rin ay matatagpuan ninyo sa inyong mga modules. Huwag kalimutang gumamit ng Venn Diagram na angkop para sa mga tanong na ibinigay. At laging tatandaan, the only way to learn mathematics is do the mathematics. This is your Ma'am LA. Thank you and see you on the next video.